kayo, dulot na yun. Talagang sarap dito sa Siargao. Cultured daw ito eh. Rhea. Yan, matapos ang swimming. Time check ano na tayo. 11:30. So nagre-ready na sila para sa aming lunch. May hinahanap ako na hindi ko makita. Kanina pa ako ikot ng ikot. Anyway, Shen. Nagsaing na sila ng rice. Oh! My favorite tahong! Ihaw din siya karne. Ito na pala si Kuya Dodong. Nagdidingas na. Giant fish. Ano to? Yellowfin? Bariles. Ang laki. Ang lalaki ng ano nila. No? Alaga siya. Minsan tinatali na nila ito. Iba kasi na ano talaga eh. Mag-ano, nilaga. Pinula? Wala, isa din kung po ang crab. May pa-crab. Social. May iba, nakaseparate na kanina. Mixture of Ricardo. Ready to eat na siya. Papalangawan lang natin para delicious. Dagdag eggs. Gaya muna tayo ng ano. Ito na lang. Baby crab. Ito. Akala ko asin lang siya. Tinimplahan natin ng pang grilled. Tapos iba rin yung pang lauya. Ay yung sinabawan nilaga. Ang aming giant fish. Nag-ihaw namin para nasa ganun later to later. Ay, hindi kasya naman. Ay, oo nga. Isang na yun eh. Isang haba. Laki no. Yeah. Ooh. Anong tawag sa isda na yan? Yellowfin. Yellowfin niya. Oh, tama. Laki. Magkano na ngayon ang kilo ng ganyan? 380. Ang kilo? Oh. Grabe. Minsan nga 400. Depende kapag maraming huli, marami siya mas medyo mura. Pag full moon. Hindi, I mean, kapag kaunti lang kasi siya, mas mahal, di ba? Pero pag maraming huli na ganyan, mas mura. Kumbaga kalamansi sa Kalamansi. Kalamansi, agree. Agree tayo dito. Do you agree? Kaya, Ang fish at liempo. Liempo ba pork? Ay, hindi. Pork chop. Ay, basta pork. Barbecue. Nagbabanding na kami. Ito, kayo, okay na nga kami. intentions mo dyan. Uy, yun yung asawa, oh. Naka-fully red lipstick pa naman. Walang sarap. Diba? Kainan na naman ng mga buaya. For sure, busog na naman ang mga buaya niya. Yan, ngayon naman gawa na tayo ng sausawan para sa ating mga inihaw. We have Ito na namin kalamansi. yung pa malapit na sa malutugas. Actually, yung fish ay nabaliktad na siya. Hindi na tayo sa karne. Sama yung dahon. Toyo. Dagdagan natin yung sili. Okay na yun, no? Kasi baka iba hindi hindi nila gusto. Barbecue marinade. Parang kill siya Mars. Well done ba? Overcook. Malasa. Yan siya.
Mas ganun mo siya na dili kayo maugap kay para malasahan jud mo ang Yung juicy daw. Exactly, that's why. Dahil ito taklaw din naman luto magkaon mo. Hindi na, masiging sa kuha. Kasi magod mo din sa mga. And so, ito na yung ating fish. mabigat. Ooh, kalami ba sa fish? Ito na yung niluluto ni Britney. Nilagang pataw. Lami ko. Sarap. Kain pala may Tapos herbs. matakpan. Yan yung lalagyan mo na ano? Oyster. Kasali. Oh, sahong. Nabiting ka sa kawali. Ito rin. Ay, kumukulo na siya. Open ko. Saan? Kadami. And the most important ingredients. Ayan. Kalamig boy. Ha? Nauhaw. One more. Ano po po eh? Selfie. Alin na mo, pas mo. Picture ka. Alin ba? Picture ka, pas ba? Kawan, Anong bagay? Kaon na. Balikan na. Good job. Okay, kain. Where's the Mike Anthony? Mike, ayun na Mike. So yeah, Father, Son, and Spirit, Amen. Bless us, O Lord. And this is the Lord receive from the Lord. Amen. Thank you so much. Ate Shay. Thank you so much, Beshi Shay ng Alawan. Ano mo? Apas na. Mirada. Kapya. Stories Paul, si RJ. Isa to din. Kaina na. Ay, ate! Kang! Sino mo ba? Kang! Alin lang. Kang! Ulan daw. Ayun eh. Balik na. Dali na mo ba? Dayali na mo siya. Kang! Kang! Ay, palapit ka ka? Nalata ang lato. Di na? Sige na mo. Ako na yan na. Tapos isda. Maging sila sa kandang. Dalawang karne. Dahan. Yes. Yes. Let's take Yusuf lang. Kain na na. Gusto ko muna to. Ami telefon. Bilkaon ako. Sulingan sa. So, let's eat. Kain na.
habang may nagbe-video eh. So okay na pang panahon. Hindi naman masyado. Tambok. Picture po. I see. Picture kay Neil. Itong breakfast na. Kami din. Yung ano plato. Ito din kakainin natin. Ah, papunta. Ay, dahil mga vlogger lang. Ay, February. Okay na Sino lang. yung taduan? Vlogger mo ginagawa. Ano, rice ka? Ano yung kinan kanina? Kami niya lang. Ano yung nasa tabi ng kama mo? Yung plato tsaka ulam. Para mamaya yun. Yung bating kasi David. Get sauce. Sarap ka. Dami yung kinan kanina. Wala dyan na kalugat bilat. Sana? Sabaw lang. YouTube ka para pa. Ano pa ano mo? Wala, kulang na. Nag-home bigla yung iPhone. 11. Ano na siya? Parang gusto nila no? Ay, ito ba? Kaya. Pangit talaga yung tagal ng iPhone. Ito yung XR. Tsaka 1230. Kahit naman sa pak. Nakita yung alam. Ano ba? Dalawang takpan. Ako. Dalawa rin. Pero yung malalaki si Arch, di ba? Ayan si Arch. Sarap naman ang shell ng taong. Yan. Ayun o. Saka na kawalan ka. Uy. Yan si Marimar. Tapos si Scarlett kasi siya. Ayan. Ayun din. Tama ka, nag-count ka? Nilagdag mo ang gamit mo. Pagpapat na. Mama, dito ka bye-bye. Kasi hindi siya. Ayaw mo kumain kasi ayaw mo mabidyohan. Hindi mo kain. Gusto ka, di ba? Sabi, kumain ka muna. Kumain mo kanina. 11 na. Sabaw ka na. Kumain ka kanina. Tapos ito yung sa gilid na kama mo. Wala. Kanin sa kaulam. Yun. Wala ka kayo. Magbubuklok. Basta masyadong taba. Ayaw.
Busog much again. Thank you so much again, Ate Shane of Alapap Siargao sa aming free lunch. Busog much ang mga buaya.